Manong June. Siyagmet ni Ama, Dakang 84 decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Hintay pa ba namin? kultura tayo, Literatura nga Ilocano. Babaen sa miwing itipuso, sunata nga Ilocano. Arubada kami, ada kami, manan nga FDG. Amang liliwaken nagpagkatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panagin inanayo. Kabayatan nagtiping na tektay nga Ilocano. Siyak ti Manong June, siyagmet ni Ama, Dakang 84 decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Adda kami manen karuba with your Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan Mark Pastor. Para iti talong nga oras sa napnuan pa ng ipateg, tibukod tayo sa Rita. Programa nga mangrepet kada tayo nga Ilocano. Nga namnam sektis isem, Purpur ngiit. kargarakgak, ken istorya ti kababalin ni Ilocano, babaen ti sonata ni Ayat. Ken biyag. Dito'y lang 97.7 Sweet Radio Santiago City, nagsamid. Arubada kami, ada kami, manan nga FDG. Amang liliwaken nagpagkatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panagin inanayo. Kabayatan nagtiping na tektay nga Ilocano. Oy, tatala nga unin talaga nga may bagang mga sabalin. Hey. Ano ka? Sabalin na si Hey. Mike ko, kung bangit. Okay nga ron, it's the 16th day of December when no umuna apo nga aldaw iti simbang gabi nga kunada. Dandanin, siyam langinin apo nga aldaw ket magtengen iti aldaw iti Paskwa when no panakayanak iti Dios ang marso iti lubong Christmas Day. 9 days lang inin balong ket anyamit iti ano tayo request mo kini apo nga maadaan ka kumahay tatang Pasko. Apo, Diyos ko Kwarta nga adaw. Kwarta, datay ka-text mo kani, kaya mo ka tapat ganakan, something like that. Hampay nga panawon. Busy pala ang tao. Handa pagkantaan. Handa pa'y nag-break, kasjay. Oy. Laka. Tunog break da, sa kanto pa, maudi ka, dapat kasi kati gapo na tunog break. Bablata ida. Naragsa la tao orayawan ti love life. Basta dati pira naragsakan. To be real, of course, masabol tayo dito. Ngarot ka doon na kami iti last o double ti talong nga oras nga napnapnuan manin iti sonata ni Iyat Ken Biag. Dito lang apo kasamitan ng radio station Tintire, Cagayan Valley, 97.7 Sweet Radio Santiago City, nagsamid. And of course, kadagiti sponsors apo ti adda kami manen. Ulitin meeting kampanagyaman kanyayo. Apo nga si Puso. Siyempre, umana tilistaan. Iti-ingutan tayo nga board member tayo apo. Dati nga board member tayo ngem dandanin agbalin nga 6th district suminadan our very own board member Fred V. Alili and sa kuning panalawigan Arco Meris and so dapat owner and manager of Biosynergy Organic Fertilizer and AgriSaver Liquid Fertilizer. For more information, please get in touch with Carl Jason Alili. Telephone over number 0917-543-7111. Wow, naglakalaya nga po no kayo iti order iti pataba. Kaya siyempre iti agdama po nga mayor iti mayor mi apo ti Jaya Ramon Isabela, Honorable Mayor Jess Ladaran of Ramon Isabela nga talagamit nga naayat unay hanlang tumulong iti programa ti FDD full support apo talaga ngayon announce na pa ino nga apo iti Pride iti Ramon kung kuna nakada kami nga duwa ay kaya talaga mga nagngatumot iti nagngato ti is-isa mi kini Jan Mark tunggal ikan na kami ti pamadayaw ni Apo Mayor. Mayor, good afternoon. Kasamot kini balong mo nga ni ABC President. Di ka di agpapakablao ken ka. Kini Cap Jesse Leonard Ladaran. Yes. Good afternoon, sir.
And iti may sabi nga nag-sponsor kanya ta iti F1 gasoline station. Royal Choice iti Apo Kabatuan Isabela. Thank you so much Apo. Iti ayat you iti for the kaduo. Kaya iti pagkablao dito kaya. Adun actually pero damdamata nga kumansyo ay damdamata nga Kumpay duduwa pa lang mo. Ita Facebook live sino dagiti naka-online nga. Ay kaya doa. Kaya of course, ang tabayanan niyo po, iti tatatlag nga sunata, nga sagot kita tayo ni Engineer Kokoy, Terte, iti Ramon Isabela, isagana nila tatagita, numero yu ditan, nagita nagnagan, and then later on, pumugto tayo manen. Kada-kita yun naka-online, chong-chang-chong, tinagan na. Hi, kuna na, ni Marlon Garcia. Hi, Kuya Ken Guapo, pakikantaman dyan, maulaw nak Mildred. Talaong na Kuna ni Gonzales, Domingo Maya, good day. From Burgos, Ramon Isabela. Kuna mo na yung Pukang, a.k.a. ay Betty guys, a.k.a. Pukang. Pukang nga talaga. Pakablao man na kita kakabsat ko dito ati Merry Christmas. Wow, so katigiti so amin na po nga Gahes family dito pagrangayan. Okay, kablaawan na kayo ni Ading Betty. Dakurang na dito, stapler. Stapler man dong kulang man. Okay nga Rod, ito mo na nga sunata po. Ang kansyonan ni John Mark. Madamdama. Ay, ito, yung kay kulaunin nga minyo pa nagpukpuk ko mo tiket. Para sa mga... Tagalog? Ilocano tiket ko. Matig panel practice sa ko. Sige, Tagalog pala. Ito, Ilocano ko ma. Partaka. Ko'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Kung ngayon'y nag-iisa, sana ay tabihan na. Dahil talaw na ikat. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Halina't tayo'y humiga. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan,
Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Hello? Naka! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. My goodness. Ako, jak pinakapuot iti duyaw ng ilaw nga talaga man. Puting ngilaw. Ay, purong ang ilaw. Puting ngilaw. Sa ilalim ng puting ngilaw ko na mo. Po, Diyos ko, adang nga taaya, ti purong ang ilaw ito tanga ka Nalita dito. mo isang. Okay, that's it po. Iti may number 1 pala nga sonata ito tanga ka dito. Data Bulan na Unubuan by Juan Carlos. Juan Carlos Labajo. Labajo. Madi nga na saya at apelyido na. Ayan. Okay, nagkiti pang apla kayo. Carlo Bay, send you lang dito 0915. Ay, sabali. 0915-0713-686. Sa bali mo tinumero nga inka lawlawatanan. Adi dati 0917 ay di nga 075 kung wala na dyan. Okay, kung na to yun ang bang altaw yun, pabati naman Kuyang James. Ni Kuyang James nga nagatuti kang kanan na nga taba from Asbit nga nagsungit. Wala na, ha? Apay nga itakas taamot iti detection apo sensor de ged duma. Okay, hello mga kuya, bahikablao kami man. Kini Vanessa nga kaduak dito nga agbanbantay iti Avon, dito Ramon. Pagitukar man di kumpare. Next po from April. Nabay nga matim na kantatag peso. Dijay kumpare na. Oo. Okay na yung bangal daw Kuya June and Kuya JM. Pakikablao man ti family Roderos. Dito'y Rizalona. Cordon. Datatay Lando. Nanay Josie Pitong. Marie. Nang Weng Tintin Mia Jingay. Ni Boloy Kentay anak ko nga. Nagguwapo ni Zairol alias Digong. Kentay family Dionisio Tiricarte. Dapapang Andres. Ken Mamang Verling. Pa-request man di ay Antisopeng. Agyaman kami. Tinag-request ni Emmy Roderos. Ayan. Thank you so much. Antisopeng. Adudan ni alalala kita man nagsangbo dan. Hi Carlo ba June kan JM great command dito purok sa isa na buwan ni Umi Lalat Damian Puor Roger Burasi Amboy Basa Renato Adobo from Boys at Sati. Thank you. Di utang ka na tayo kaya ng tindaan ko na. Tindaan nga utang. Okay. Dito Facebook Live. Di kagalit ating GM, wala na Floor Abi Blas. Hindi naman po, talagang ganun lang yung kantang yan eh. So, ako buena mano nga parigat ken GM ka na nagpaiso. Hehe, tela. And of course, manang Maria Peters, good afternoon. And once again, our dajidan na yan. Heartful thanks. Maria Peters. Yeah, dajidan ko. California. Sa balimot na bagbagam. Ay, matay na Jimaysan ni naganan. Mrs. Lapat Matdani and Kodijay. Normal Lapat, Adijidan na California. Matay dapilido na, di ba? Peterson. Peters gamin nga, kaparehas mo. Son lang nga Jimaysa. Peterson. Kabagenda siguro dagi Jay. Sino pa kita online? Nabartek kan sa ating grana ni Bergsman Gumaro. Medyo lang. Karang ni Julius Mariano, good AM Kuya Jun Ken Kuya John Mark, great ko man ni Lolo Kagawad. Noel Noto. Noto. Ayan. Kuya, birthday na gamit at request ko jay. Perfect nga Ilocano version. Sige, banat ading JM ka no. Ano yan, Tinina, Eliza. Labira balong parang may pinagdadaanan ka pag sigaw yan ti Eileen Flora. Hello, good afternoon manang Eileen. Ayan kita mo at parbangon ti Jayan and nakariing pala suna. Oray nanti Lisa niyo. Hello FDD, good afternoon. Love it balong ka no from Auntie Lisa. Thank you so much. We miss you manang Lisa. Tataka lang nakita. Dilastik ako. Nice song galing niya talaga from Jeline Bugarin. Permimot idol orela pumukaw-pukaw ngam nagpintas boses na. Richelle Mateo, agyaman nakabaw.
Hello Karuba, happy blessed Sunday watching from Athens, Greece. Siguro na. Athens, Greece. From Palor, Estefania. Naman kumpare ka no. Kumpare, request da. Hi uncle, this is Charm. Hello Charm. Okay, so karuba ito nga rotatiso natang request da, kumpare, may paikadag iti adaan iti karibal na. Nga sab sa balik yung kuwana. Kasi ako mati jay Kini kumpare. amok dita igid nga dati sumsumbrog nga sa baling. Kasta unay ti panang daydayaw mo kinibagket ko. Amin pa ng taripato na kada kama pamilya na. Aklalo no nakapeles di nakiting tamatan di maisina. Magmadlaw ko daytang respeto agpaliiwak lata. Numaminsan jak kayat nga iparangkan ka ni bakit ko. Isumeten di sipsiputam imbes nga tay arak tagay mo. Ngem di madikin ursunada tay panang te text mo ken kuara. Ulitan pa'y ti maminsan pakanan kan iti Granada. Amok launay di ka kontento kini bakit mo. Sang petang para saan saan tumawag itipen pa'y ta cellphone mo. Di alos nakit di amakiden na ken kanga agimba baro. Maamiris mo kung matirigrigat ken kani bakit mo. Amok launay di ka kontento kini bakit mo. Sang petang para saan sano tumawag itipen pa'y ta cellphone mo. Di anos nakit di amakiden na ken kanga agimba baro. Maamiris mo kung matirigrigan ken kani bakit mo. Kadili patemon tarik nam keni bakit ko. Dagiti putut mo ti asikaswem saan kad ni bakit ko. No di ka anaragsak dim iram-raman iti pamilya. Dung wanti pamilyam ta isudan tut pagsandaga. Amok launay di ka kontento kini bakit mo. Sang petang para saan saan tumawag itipen pa'y ta cellphone mo. Ti anos nakit di amakiden na ken kanga agimba baro. Maamiris mo kung matirigrigan ken kani bakit mo. Maamiris mo kung matirigrigat ken kani bakit mo.
Okay, that's Compare. Apo nga nailraman na second album iti for the kedua nga magatang sa jay iTunes and other leading e-music stores. Keta kuna na dito mensahe na impang daw manong June and JM Merry Christmas sa inyong in advance. Pahikablao man manong ni nanay ko. Happy 69th birthday. I love you nanay. The best nanay in the world. Kaya na pa-request man datay tumang. Salamat manong. More power sa inyo from Sir Doc Garcia. Short talk. Nagapupay ti ada yung lugar na. Kahit saan na ba yun? Hello po mga idol, inagahan ko po ang gumising para mabati ko ang anak ko ng happy birthday. Nakikinig po siya ngayon. Maraming salamat po. God bless. Hindi mo niya baganagan na. Hindi namin baganagan sunod. And lastly, ka na impanggal daw kanya yung aduwa. Pa-play man, DJ Ribok. Idedicate ko ti kitag Aurora. Ken, ibagkag ko. Thanks DJ from Vincent. Pagulayan of di ka muna niyang bansa dito eh. Di tamat balong Facebook Live. Ano ko na da? Gani. Vance Ramirez Cristo Regio Vance nagna ako nagatito ka na gandatan pakablawan na po ti PGC family dito ay Antipolo City. Uy pwede yun oro dati man na watching again here in Bloomingtreet Manila. Wow. From Jelin Bugarin po talaga mga worldwide iti adda kami manen ang arod nembangar oras Sir June ken ating gem pa ikablao man nila kay ko Crisanto Blas ng Salinungan is San Mateo kastamot ti anak ko ni Ashley Blas. Perfect ngayon ka naman ating Jen. Thanks, God bless. Kabla man ni Auntie Melba from Baguio City. From Domer Martinez. Okay, kaya naihanlangan naman minsan perfect nga na-request. Isong iso di sumarunon. Idol, para kasumanti, kuskus. Salamat mga idol. From Novelin Reblando. Okay, naibangal daw Kuya June and John Mark Pogi. Pabati man ti boyfriend ko ni Ronaldo Marling nga bungaw. Taga Gomez San Isidro tay pa-request mo tay maulawak Mildred. Pareta Mildred naminduwa na. Naminduwa mo tan. Nga mo na di perfect pala ta. Kamala. Napo kada tay feeling daga perfect iti inginguton da ay saan at dati kurang na base. Nako awan. Mabait lang. Biro kam na jay perfect. Apa mo in save? Maday nakasabi. Okay, kagiti man na rin man nagbubuya po kada kami iti Facebook. Please like and share our videos. Nasuro ko sa gasot di agbubuya. Agyaman kami apo kada kayo. Ayan. O sige ta birukam tamay sabi nga pangablaot inakabasaen. Pakablawan manong June ken manong GM. Asyong DJ Sean. Apo kung ano sa bali nga taon. Apo kasyan nag. Okay. Antabayan nyo. Pero Ryan nakadayday taji ko bago agawid. Aji name that tune. Antabayan nyo apo dagiti DJs kita sa salita ta for name that tune. Iti first prize 1,000 pesos. Dati ipadawat ita courtesy of our friend from Iowa, USA. Wow. 1,000 pesos iti first prize. I-claim din to no 2020. Ang text message live to dito isang wanan. Okay, for the meantime, andan balong? Yeah, perfect. Okay, so dito na po iti kalikagom yung mga gana manipod kini John Mark des sonata nga napuluan perfect iti version me Ilocano.